Magandang araw mga kaube. Ako'y muling nagbabalik. It's me, Bonchan. At katatapos lang ng MPL Indonesia. And ayun nga, gaya ng inaasahan ng karamihan, Onyx nga ang nag-champion, ang nag-back-to-back champion. Siyempre, meron tayo doon, Pinoy Pride, di ba? Nandiyon yata si Coach Chev and then si Kyrie. Kaya full support talaga ang karamihan ng mga Pinoy sa Onyx Indonesia. At after naman ng final, so ngayon ko lang naisip, idol talaga kami ng ano no, ng EVOS, di ba? So nung S7, nag-champion kami, nag-champion din sila. And then meron silang World Championship, meron din kaming World Championship. Well, mas nauna sila. And then naitlog kami nung M4, naitlog din sila ngayong ngayong season 11 sa MPL. So idol talaga nila kami. Ewan ko ba. It's just a coincidence, pero ang weird, no? nangyayari talaga yan. It's okay, at least umabot kayo ng finals. I mean, sino ba naman mag-expect na matapos yung shaky performance ng regular season ay makakaabot pa ng finals sa pamamagitan ng dalawang magkasunod na reverse sweep, 'di ba? So, it's good. Nothing to be ashamed of. So, dumako naman tayo. Ang dami kong nababasa sa SOCMED nung in-announce na yung finals MVP. Well, ako hindi ko na inantay. Honestly, hindi ko na inantay kung sino yung finals MVP. Basta after nung game, okay na ako. Hindi ko na inantay kung sino yung magiging finals MVP. Pero after nun, ang dami kong nababasang post na bakit si Sans ang naging finals MVP. Parang madaming hahariak. Parang kine-question nila kung bakit. And ako naman, para sa akin, hindi naman ganun ka big deal yung finals MVP. Pero somehow, dapat syempre tama kung sino yung pipiliin. Ngayon, bago natin i-judge or husgahan kung sino nga ba ang dapat na finals MVP, unang-una, ano nga ba dapat yung criteria nila sa pagpili ng finals MVP? And as far as I know, hindi ko din alam kung ano. Hindi ko alam kung may nasusulat sa rulebook ng Indonesia, ng MPL Indonesia, kung meron man sa rules, kung paano yung pagpili ng finals MVP. Ito ba ay based sa stats, or ito ba ay magbe-base sa mga judges, like for example yung casters ay magbo-vote sila ng kung sino yung bet nilang finals MVP, or meron din bang participation yung audience dahil nung before i-announce kung sino yung magiging finals MVP, pinakinggan muna nila yung mga pulso ng audience sa doon sa mismong on-site. And sa pagkakarinig ko, pinakamalakas yung sigawan kay Sans nung tinatanong nung isa-isa. Well, di ko naintindihan yung host dahil Indonesia. Binanggit niyang isa-isa yung pangalan ng mga players. Finals MVP, Kyrie, Drian, Boots. And then yung pinakamalakas ay yung kay Sans na sigawan ng mga audience. Well, siguro doon sila nag-base dahil kung wala naman talagang nasusulat kung sino, kung wala naman talagang nasusunod sa rules kung paano i-compute or pipiliin ng finals MVP, baka yun na siguro yun sa sa sigawan ng audience. Parang sa mga typical na show, di ba? Halimbawa, sa Itbulaga, merong dalawang audience na sasayaw, and then wala talagang literal na judges or dedicated judges, parang magbe-base na lang sila sa audience. So, palagay nyo, sino mas magaling sumayaw? Halimbawa, sa Showtime. Then, kung sino mas malakas na sigaw, yun yung pipiliin nila, di ba? Kaya yun. Ang weird lang dahil alam niyo, kada may mababasa ako na topic about sa finals MVP, parang hindi satisfied yung mga nasa SOCMED, especially yung mga Pinoy. Well, kung i-base naman talaga sa stats, it's either CW or Kyrie, kung pataasan man lang ng KDA or pataasan man lang ng damage dealt or damage taken. Iba ang pwedeng maging MVP. Pero kung i-base sa audience or sa judgment ng mga casters or kung sino pa man na namamahala sa MPL Indonesia, well, wala na tayong magagawa doon kung sinong mapili nila. So, ayun lang. Pero alam niyo ba, meron din akong kwento sa inyo. Eto, wala talaga nakakaalam nito. Alam niyo ba, nung season 8, papanood natin, nung i-announce na din yung finals MVP, well, yun yung pang back-to-back champion din namin, like Onyx. Tapos nung i-announce na yung finals MVP, si Mara yung host nun eh. And syempre meron siyang script na binabasa pag nasa mga closing spiel, yung mga ganun. Pero syempre sa mga closing or opening spiel lang yun. Talagang impromptu talaga si Mara, kaya nga ang galing niya mag-host, di ba? Maliban na lang dun sa mga closing spiel.
or announcement ng tawag dito. Announcement, kung mayroong mahalagang announcement, like for example, yan, yung finals MVP or yung weekly MVP, kung sino pa man. Basta dati ganun eh. Alam niyo ba nung i-announce na yung finals MVP, nag-aantay si Mara ng queue kung sino ang finals MVP dun sa MPLPH Season 8. And syempre, merong script dun sa monitor, di ba, na gumagalaw, maangat. At naghihintay si Mara. And pati yung floor director, naghihintay din kung sino yung magbibigay ng parang, kagaya nito sa MPL Indonesia, di ba, meron na silang papel na, ay, di ko sure. Basta nilabas na yung sa screen. Ewan ko kung nakasulat talaga dun yung finals MVP. Mukhang hindi. And yung floor director, nag-aantay din talaga kung sino yung finals MVP. Hindi, ayun nga, parang dead air na si Mara ng parang 3 seconds. Basta, ayan, panoorin natin. Now, Season 8 Grand Finals MVP is none other than... Here we go! MPL Season 8 Grand Final. And nag-aantay ng spill, ay hindi spill, or script kung sino yung finals MVP at walang lumalabas. Pati yung floor director nag-aantay din, asan na? Sino yung finals MVP? Ganon. Hanggang sa nainip si Dex. Nainip si Dex, siya yung sumigaw. Eto, panoorin nyo. Makikita niya, tinanggal niya yung face mask niya and then sumigaw siya. MVP! Congratulations to Haji! Haji! Di ba? So, ayun, nag-decide na yung floor director. Sige, Haji! O, ayun, kaya doon na napagdesisyonan kung sino yung S8 Finals MVP. Hindi ko alam kung ano nangyari. Mukhang nakalimutan nilang i-compute yung stats or something. Hindi ko alam. Basta, ayun, pareho kaming nag-aantayan. Lumabas sa monitor kung kaninong pangalan yung lalabas. At walang lumalabas. So, sumigaw na lang si Dex ng Haji. And eventually, ayun, sabi ni floor director, sige, okay, Haji. Kaya si Haji napili. Pero, walang negative reaction sa mga audience or sa mga sa SOCMED dahil deserving naman talaga si Haji na maging finals MVP nung season 8. 'Di ba? Dahil syempre ay unang pasok niya sa blacklist at nagpakitang gigas agad. Ang dami niyang syempre pinakamadaming unique heroes use nung season na 'yon. Kaya sobrang deserving naman talaga niya. At walang narinig or nabasang negative reaction sa SOCMED kung bakit si Haji yung finals MVP, 'di ba? Dahil deserving naman talaga. So yun lang, na-share ko lang yung story regarding that finals MVP nung season 8 dahil yun nga, naalala ko. At yun lang siguro. And syempre, congratulations kay Kyrie and then kay Coach Sheb. Ayan, yung pinag-uusapan natin kasayang mukhang magiging maganda. Sarap magbakasyon yan, di ba? And then congratulations din sa mga kapwa natin Pinoy na nakaabot sa playoffs. Syempre, madami tayong Pinoy players dyan sa Indonesia. Bawi lang ng bawi, okay? Hanggat may pagkakataon. Ganyan talaga ang buhay. Maluwag lang natin tanggapin yung pagkatalo and then kinabukasan gumising lang tayo para sa isa na namang pagsubok. 'Di ba? Try lang ng try. So yun lang mga kaube. Sana'y panibagong kaalaman na naman. Well, panibagong istorya lang yan at hindi kaalaman. Hanggang sa muli. Paalam.